Welcome to my channel! Samahan niyo ako mga kapatid at tayo ay mag-lunch kasama na aking mga boys. Yeah, let's go! Hanap tayo ng makakainan.私のみんなのうなぎにします。はい。稲葉一つで。はい。こちらは味噌汁か麺かどちらにしますか。あ、味噌汁で。味噌汁の方で。はい。では夏の上天丼の味噌汁お一つと、夏の上天丼ミニ麺の冷やしそば一つと、うな丼の赤だし一つでよろしいですか。はい。すみません。はい。盛り付けともね。Alam niyo ba guys, sabi ng asawa ko, ngayong daw araw na to, ang day ng unagi. Correct. Yung fish na yan. Yan daw ngayon. Dapat daw kakain ko yan ngayong araw na to. Pero, yung in-order ko, ito. Dapat daw ito guys. Sayang! Sabi ko, bakit hindi mo sinabi? Dapat yan yung in-order ko. Diba guys? Ganyan nila ako. Tingnan mo, naalisan na nila ako. Tingnan mo sila. Ayan. Tingnan mo guys, oo, aalis na sila. Magbabayad na sila, hindi pa ako tapos. Mga bag. Madali sila sa pagbabayad. Hi guys! Welcome back! Welcome to my channel! Kakauwi lang po namin mga kapatid. Galing sa Rampahan. May good news ako sa inyo. Meron akong share. Alam niyo ba, dahil sa naka 500 subscribers na ako, may gift ang asawa ko sa akin. Yahoo! After po namin mag-lunch, may gift ang asawa ko sa akin. I-share ko po sa inyo ito dahil napakasaya ko talaga mga kapatid. Naawa po daw siya sa akin dahil gamit ko ay ketay. So, dahil hindi po pwede yung isang ginagamit ko, kaya ang gamit ko, mayroon po siyang gift sa akin. Jan! Yes! Ayan mga kapatid. Ayan po ang gift ng aking asawa. Yes! Nakikita niyo po siya. Yan. Yes! Buksan natin siya. Ikaw na maka 500 subscribers, diba? Paano na kung 1,000? Eh di more pa. Galing natin siya. Galing po kami sa Sakae. Then, naisip kong rumampas sa Matsasakaya. Doon po binili ng asawa ko to. Siyempre, ang anak ko ang pumili. Ayun, bumagsak ko siya. Diyan! Oh guys, ang ganda niya, diba? Yes! Ayan. Tapos, meron siyang kasama. Wow!
Yan. So, hindi ko po alam itong mga laman nito. Mamaya, pababasa natin sa anak ko. Meron daw po siya para sa head. Yan, lalagay niyo siya. Tapos, may kasama na siyang battery. Dalawa po yung battery. Kasama siyang battery din. SD card. Yes. Ayan mga kapatid. Lalo akong gaganahang mag-vlog nito. At syempre, may kasama siyang handle or stick. Yes. Akirare nai ka? Kore dake? Kore dake? Do? Ato din eh. Yes. Ayan po ang kanya. The rest is wala na. Siyempre, ang ating GoPro. Yes. Salamat po. Well, anyway guys, sa totoo lang, kaya din po ako masaya dahil sa inyo. Kaya po ako nagkaroon nito ng dahil sa inyo. Dahil kayo po ang totoong nag-subscribe sa akin. Kaya binigyan po ako ng prize ng asawa ko. Yan. And syempre, sa aking husband, mahal ko, arigatou gozaimasu. Jamina-san, itsumo, arigatou gozaimasu. Domo, arigatou gozaimasu. Kore kara, yoroshiku onegai shimasu. Yes! Well guys, I am Blessed Mira. Nagsasabi ng thank you. God bless you all. Bye!